may mga tao din na magsusuot lang ng jewelry dahil pumunta sa Pilipinas. Hindi ito ha, wala naman akong problema dun guys. May nag-post lang sa Facebook. Wala ka guys, ginoo ko guys. Ang sarap nito guys. And right when I get the door, your message starts chirping. Yeah, I text you not long time ago. Good morning, Philippines! Hi guys, good morning. Nagmumukbang ako kanina pero I decided just to vlog also. Linis muna ako ha, bye! Hey guys! It's time for me to pick up my mother-in-law. So, alis tayo. Punta tayo doon. Asan ba yung car key ko? Asan ba yung wallet ko? Okay, andito lang. Okay, kids, who wants some chocolate dipped fruit from Edible Arrangements? Okay. Gloomy day today, guys. Glow my. Dami is working today, and then he is working, and then he is working. He's working today, and he called me. I was doing mukbang. Anyway, guys, this vlog is a mukbang first before I start vlogging. Yep. Anyway, so there's a lot of things to do today. I finished. Tapos na pala ako guys. Naglilinis guys. Naghinlo ako sa bahay guys. Pagpunta namin dun sa ano niya, sa appointment niya, maaga kami. Mga 6 o'clock yung ano ko dun. Pag nandun 6:10, 6:05 actually. We get there. And then we get there. And also I'm wearing raincoat because it's raining. It's raining, man. May naano pala ako guys, yung sa Facebook ba. Matagal na ito, I think last month pa itong post. Hindi na gusto ko lang i-share sa inyo kasi may mga nagsabi, hindi naman masama, hindi ito pang ano ha. May magsabi na ano daw, may ibang Pilipino daw na makauwi ng Pilipinas, makasuot na, grabe daw yung jewelry, nag-yellow na daw sila, marami daw yung jewelry suot, din yan. Pero totoo yun. Meron na ano to. Oh my god, there's 2 dogs on the road. Shit. May 2 aso guys sa ano, my god. Uy, asan ba yung tag-iya man? Uy, 2 aso nasa gitna ng ano. Ay naku talaga, nakakaluka talaga ito. Asan yung mga tag-iya, uy? No, kung maligsan to, patay tayo dyan. Mahirap dun kasi speed pa naman dun mga tao dun. Curvy, hindi makita yung aso. Kawawa naman yun. Oy, sana buhay pa yun. Sana hindi maligsan. Oy, kawawa talaga. Mag-usap na lang tayo mamaya guys kasi may nakasunod sa akin guys. So may iba naman talagang Filipino na mahilig sa jewelry. Wala namang masama dun. No? Pero may mga tao kasing mahilig lang talaga sila. May mga tao din na magsusuot lang ng jewelry dahil pumunta sa Pilipinas. Hindi ito ha, wala naman akong problema dun guys. May nag-post lang sa Facebook, personal Facebook ko. Amiga ko rin kaibigan ko rin. Ang totoo kasi mayroong mga tao talagang mahilig magsuot ng jewelry. Ako
dalawa talaga yung ano ko sa mahilig talaga ako. Hindi naman ako mahilig sa jewelry din. Nagka-jewelry lang ako dahil bigay itong asawa ko. Pero palagi kong sinusuot yung dalawa kong bracelet na bigay niya sa birthday ko. Yun, nasabi ko sa kanya, pwede kong iprinda. Pwede kong iprinda ba ito? Pagbigay niya sa akin guys, sabi ko, pwede ba itong iprinda? Ay, yun talaga iniisip. Kasi yun ang mga Pilipino ba, nasanay ako sa mga prinda-prinda noon guys. Ay, kahit ano, anik-anik. So yun. And you know, may mga ganun talaga na mahilig. At saka mayroon ding talagang maramihan na talaga yung jewelry, yung Leo guys na ginawa ko, nag-yellow ganun. Pero depende lang yan sa tao. May mga taong magsuot dahil gustong ipakita na pawn shop sila, ganun. Nahipa na sila. May mga tao din na yun talagang normal lang sa kanila, yung sinusuot nila normal. May mga tao ding, katulad ko, katulad ko guys. May jewelry ako, okay? Yung bracelet, earrings, necklace yun, at saka ring, at saka relo yun. Pero yung iba, ito lang yung masasabi ko, may iba talagang yung as in showy na, kasi grabe na yung ano nila, grabe na yung sa kamay ba, mga halos lahat ng daliri na sa kamay may laman, may nakapatong na sing-sing. So yun, yung mga ganyan, showy na yan. Pag-uwi lang sa Pinas, susuotin para makita. Pero hindi naman masama yun kung hindi naman masama yun, di ba? Kung meron ka talaga, kung yun ang ano mo, di yun naguna. Alam na. May mga tao din kasi na yung nakatingin naman yung mga nakatingin sa yung mga tao, grabe, ang yaman ito. Pero may mga tao din na magsasabi na, showy naman ito, hambugira man itong bayana to, nag-yelo-yelo na, pwede na ipa-hospital, kagihipa, ba? Depende lang talaga sa tao yun. Sa nagsuot ng jewelry, depende lang din yun kung anong personality ng tao. At saka sa mga nakatingin din, depende rin din yun sa mga personality sa nakatingin. Yun. Pero, yun lang, may masasabi talaga yung tao. Kahit sino pa man may masasabi talaga. May mga taong ayaw, may mga taong palapuri, may mga taong hindi mapuri, hindi ka pinapuri dahil ang sa utak iba. Ganyan ba? Iba-iba ang tao guys. So kunin ko muna tong biyanan ko, malayo pa ako guys, malayo pa ako. Guys, tignan natin kung anong reaction nito guys. Close Let's go out this way. Let's go get Dada. Come. Let's go. Come here. Let's go get out this way. Let's go get Dada. Let's go out this way. Come in. Come in. Do you wanna go out this way? You go get Dada. Let's go out this way. Do you want Bonsi? Huh? Let's go get it. Let's go. Come in. Come in. Come in. Come in. Roxy in. Gabi na, hapon na guys. 5 o'clock na. Pakainin ko na itong mga junakits ko. Kunin pala yung kapatid ng asawa ko. Kunin pala niya yung biyanan ko bukas guys. Bukas kukunin siya. Kasi parang may plano ato silang may plano sila. And so yun. And ako naman, mag-i-edit lang ako ng mga video dito. At saka, Dimples, you are a bad girl. You are a bad girl. You are a bad girl. I'm not happy. You are a bad girl.
At saka ano ba yung plano ko? Meron kaming pagkain, so hindi na ako magluluto. Ang anuhin ko na lang is papakainin ko na lang itong pusa at aso ko. Kasi meron naman ditong salmon. Yan na. Are you hungry? Are you hungry, little man? Is my little bug hungry? Oh my tibag, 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 tibag. Ano kayang inaaw-aw-aw nito? Hi guys! Hold on guys. Ibaba natin konti para makita ninyo ako. Anyway guys, kakain na naman tayo. Ang kakainin ko is yung leftover namin sa Red Lobster. Red Lobster ba yun? Outback. Itong Fil-Am yun. No. Blooming onion. And then, meron ako ditong sili guys. Grabe itong sili guys. Oh, grabe. Suka, sili. At saka, meron akong okra. At saka, ang dami guys, seafood ito, salmon. Leftover ito lahat, leftover. So, kakain lang tayo. Excited ako sa ano? Suka. I-try nga natin ito na walang dipping sauce. Blooming onion is good. I-try natin na. Si okra. Itong okra. Hala ka guys, ginoo ko guys. Ang sarap nito guys. Already you cannot see. Itong okra ba na with ano, sausawan? Satisfying talaga itong yung anghang. Oh my god. Masatisfy talaga sa anghang. Harap. Paano kaya kung lagyan ko ito ng ano? Ilagay ko ito dito, salmon. Lagyan natin ng maanghang na suka. Sarap ng anghang. Masaya talaga ako guys, ano guys, yung anghang-anghang mga ganito. The best talaga ito sa akin. Sarap. Suka. Sarap nito, sarap. Salmon is the best. Wala na yung biyanan ko kasi kinuha ng sister-in-law ko. Kinuha siya. Sarap ng blooming onion. Nakatry na ba kayo nito guys? Onion lang siya guys. They open it like a flower, put coating in it, and fry it. It's so good. Yung ahi tuna din sa Outback, sarap. Sarap nito. Funny you text me. I was just walking. Give a quick call. I have a smoke. I can't stay out long, but I think I'll give you a quick call anyway. Okay. And right when I get to the door, your message starts chirping. Yeah, it takes you not a long time ago. No, I just got it right now. Just said I was walking down to the door. That's good. What's going on? I'm having okra and food. Okay then. And you got everything today, huh?
Yeah. Whatever. Whatever. At least Mom had her lunch. I don't have to worry about that. She ate her pill with her, right? Yeah. No, she doesn't even eat the lunch. She didn't eat lunch? She bring the one that I made. I ready for her. She took it with her? She bring it and she eat it in the car. How crazy is that? And what else? What's the temperature over there? 49. Can't be 49, is it? Yeah. Really? Yeah, outside. Oh, it feels colder here. Windy, hun. I guess. I guess because there's no sun. Yeah. Ah, it's so spicy. Spicy as heck. Anyway, so yun lang guys. Tumawag yung asawa ko. And hindi ko na ito matapos. I love this sauce. I keep that tomorrow. Bye.